Pinawalang sala po ng isang korte sa Pangasinan ang nasa 102 Pilipinong biktima ng human trafficking na maling inakusahan at ikinulong ng halos 2 taon na. Ayon sa kanilang mga abogado, ang mga kasong isinampa laban sa kanila ng Bureau of Internal Revenue ay batay lamang sa maling paratang. Ibinasura ni Judge Jocelyn Andrada Borja ng Regional Trial Court Branch 53 ang 4 na magkakaiwalay na kaso dahil sa kakulangan ng ebidensya at kabiguan ng prosekusyon na patunayan ang kasalanan ng mga akusado. Kinumpirma rin ng korte na ito ay bunsod ng pag-aproba ng demurrer to evidence na agad na nagresulta sa pagpapalaya ng lahat ng 102 na mga bilanggo. Noong Nobyembre 28 ng taong 2023 ay nagsagawa ng raid ang pinagsalib na puwersa po ng BIR at ng Pangasinan Criminal Investigation and Detection Group or CIDG sa Barangay Karamay, bayan po ng Rosales, kung saan inaresto ang mga among Chinese at nasa 102 Pilipinong manggagawa. Ang mga Pilipinong nasangkot ay na-recruit mula sa lalawigan ng Masbate, Negros at Bulacan. IFM News. IFM News. IFM News.